o I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Ano? Reklamo. Kung sa Manila ka nagbagyo, nag-oso, nag-trending sa Twitter, nasaan ang Pangulo? Ha? Manila baga? Ka nagbagyo baga, Ronald? John, nagbaha di? Nagbaha? Nag-trending sa Twitter ang hashtag nasaan ang Pangulo. Digdi sa Legazpi, nasaan ang mga traffic enforcers? Kaso bagong mga alas 3:30, anong oras ako nag-standby sa usapang pamilya? Mga 3:30, 2:30 ano? Mga 2:30, di ba? Mga pasado alas 12:30. Sabi ko dyan, palaga daw tabi ako dyan sa usapang pamilya, ta. Kasi bago pa akong na-stack up dyan sa sentro kan Legazpi. Imagine dyan, hali akong Aquinas University Hospital. Pasiring dyan sa Tahaw Road, balda dyan sa may Grace Home Builders, baka sa kanto kan Jollibee. Aw ano ka iyan, taday naghiriruan mga to. Buda, nangalas ako, nata daw tamautuhon mo niyan. Ang hapot, nasaan ang mga traffic enforcers natin sa Legazpi? Gari masyado na kitang complacent sa satuyang trabaho. Ano? Ano do kung puunan ta naman na pagtiri ng buda pag ano yan ha? Paglatiguhon na nagkaperatang mga traffic enforcers mga tugang sa palibot ha? Talingon mo, duman sa may UST, taghala ko sa rong alas 2, anapon. Paglabuluwas ko sa Washington, duman sa may release pa sana, halabaon ang traffic. Halabaonon. Angan niya ko, may pulis. Ipag-abot ko sa inutan mananggad sa may UST, may pulis mananggad. May delay ang traffic, pero mga tugang orderly ang dalagan. Iyan man ang karahayang kan may pulis. May traffic enforcer. May delay, kaya lang orderly ang dalagan. Diyo, naloy-haloy. Pag-abot ko dyan sa may intersection kang Imelda Roses, Buda, Bene Imperial, naghibog. So last vehicle, digdi na sa may, sa may inutang kang PhilHealth. Kana, girit-gitan ta. Naka-off kaya ang traffic light, girit-gitan. Aw ano kaan Junior, paglagpas ko digdi sa may, sa may, sa may Yasiano. Halaba uno na so. Aw ano nga niya ako, ang paghuna kung may aksidente. Duman sa may intersection, daing traffic enforcer. Lalo na pag-abot ko digdi sa may Jollibee. Mga tugang sampangan kan Yasya akan Gaisano Mall. Ay sus ko, mas gubot ang traffic. Mga tugang ta, bata may buminalagbag pang sarong halabao no na truck na nag-deliver ki mga soft drinks. Nangalas nga na ako na may truck van sa Legazpi, nakadalagan itong sarong halaba na itong truck na ito, kulor puti. Hanggang mga tugang sa Makabalyo ako duman sa may Ayala Mall, pato, halaba, tabian, gubot ang traffic. I do not know tabi mga tugang kung hain ang traffic enforcers ta. De ko tabi aram kung hain, kung hain mga tugang an sa tuya na mga traffic enforcer sa Legazpi, buda tabi sa PSO. Iyon de ko tabi maintindihan na dapat pag ang traffic light dyan nakagadan, may nasa tahaw na traffic aid o kung bako man lamang PSO o kung bako junior police. Wara. Taod-taod, tapudan ta daw ang Chief of Police kan Legazpi Buda si Colonel Isguera. Gari, nakamali siya ko kasi bagong aga,
Dakol akong nahiling na PS o digdi sa may St. Agnes, Sampangan Kanlan Bank. Wala to kulon siguro mga anong sunahiling ko. Sa sentro lugod kang Legazpi niya na hapon, day traffic enforcer akong nahiling. Intersection sa Tahaw Road, dyan sa may Kantukan Jollibee, sa may Grissom Builder, ata na. Pagkasarang, sus ko. Bata kitang mga driver, nataman daw kita taga gusto ta magidali hanggang sa nakabalagbag so auto, dahil na po naghiro. Iyan ang problema tatabi, amigong Jerbailon. Paano ka, Anjer? Ano? Diba? Kaya ano nangyari ko niya napon? Ay, sa pangyayari man nga niya ako kan mga otoridad tang ini. Kung may traffic enforcer ko ta naman, medyo makurukas-kas. Nagsarabatan na so. Luwas laog haling saod, hali digdi sa may Imperial Court, hali duman sa LCC, hali sa Ayala, haling guys. Nariyo. Sa bagay, mga tugang magpara-stress kita kaano niya na hapon. Mga sarawadyon ka ba? Mga sarawadyon na mga awin do sa Indo. Iyan tabi ang kwantangon yan. Mga tugang niya na hapon ta. Dipisil, mas maray po na nag-iikuang kita ha. Okay? O bueno, si Dr. Chris Gianan, kakauronon tangon yan. Maguron-uron lamang kami Dr. Chris tungkol mga tugang sa safety niya to, tungkol sa mga carbon monoxide emission, generator, tulo ang nagadan sa Albay, 11 na hospital. So iba pang klase, mga tugang na mga carbon monoxide na nag-i-emit, tandaan tayo yan, kiyang palan mga tugang, di mo madaradara basta sa pigaapod na Santigwar Junior. Pag nalanghap mo ang carbon monoxide, di madala sa Santigwar yan, hospital ang bagsak mo. Good afternoon, tabi amigo. Dr. Chris, maray na hapon. Yes, maray na hapon, tabi. Sir, at sa gabos na mga tagay na niyog yung sa imong programa, tabi. Maray na hapon po, tabi, sa inyong gabos. Yes, ako sabi ko nga ni Dr. Chris, di ako magsasawa na pagkapara ulit-uliton tag-istoryatang inita. Ang issue tungkol sa carbon monoxide, kaya man sa nang iwasan kung kita gabos may sapat na kaaraman. Opo, tama, tabi. May sapat kitang kaaraman tungkol dyan, ang buhay pwede niya itong iligtas. Sige, sabi Dr. Chris. Primary objective na to save lives. Yes, okay. Tayo Dr. Chris, tabi ki dagdag na informasyon para po ma-avoid ini as hindi kita dahil buhay na nagagadan tungkol po sa carbon dioxide poisoning po. Dr. Chris, go ahead, tabi. Okay. So, in connection duman sa napag-urunan pa last week, tapos, nadangog ko man tabi ko sa bagong aga, nindo si Dr. Chito H. Magayon sa urunan po talaga nindo na para ma-educate ang mga tao, lalo na sa mga nagagamit po kay Genset. Para maiwasan talaga ni so magkaigwa ng casualty o ang pagkawara ng buhay nang dahil sa misuse kang sarong ekipahe na warang proper knowledge ang sarong nagbakalo ang sarong itong may generator. Okay. So, ang pag-ulayan ta po ngunyan, Sir Hel, iyo ang safety in handling or operating a genset. Yes. Doc, medyo pakibaba daw po kan volume kan sa imong radio. Pag feedback, baba lang po kidi. Okay yan. po. Yan. Okay na po, Doc. Okay na po yan. Go ahead po. Go ahead, tabi. Okay. So, ang since ang generator is arong equipment, or machine. Inot na inot po, ang sarong ekipahe, pag mabakal mo po yan, Sir Hen, yung piga-upload na operations manual. Yes, okay. So, napaka-importante po na basahon ta po ang operations manual. Dayaon po dyan ang piga-upload ng gabos na detalye, including safety ang paggamit. Including troubleshooting, parts and gabos. Pero kung dahil translation, halimbawa, nasusurat sa English, diyan kita nagkakaigwan ng problema. Siyempre, bako man gabos na kasabot or na well-versed sa English. Kaya mas magayon man sa mga equipments, igwa pong translation, at least Tagalog. Okay. Pero in case na wala, mas magayon mag-upload o mag-upload kita
sa mga nakakaramkaan. Yan, So, di ba yan. po sa Bicol Ostet, saro po yan sa mga piga turo ta or topic ta itong safety sa paggamit ng sarong equipment. Po? So ngayon na hapon pag-urunan ta po ang generator. Okay? Opo. Yes, na-mention ko po last time na dapat ang generator po talaga sa luwas yan. So outdoor dapat. For the reason that sabi ta gani para dae makalaogso aso sa loob kang harong because na pwede nga rin magkego kita ng carbon monoxide poisoning and ilalaag tayan sa luwas wherein magayon ang ventilation na pagluwas kang aso diretso po yan yaon sa environment or masangaw ko mataas itong aso bako pa spread or lateral or pa baba or harayo po sa tawo. Opo. I see. Okay? Opo. Oo. So, ang measurement po kang usually sa safety, ang pinaka is dapat maglaw ka duman sa 2 to 6 meters from the establishment. Halimbawa, inisuharong mo, iluluwas mo po yan. Inidistansya mo po siya. Yun. Okay. Opo. And this will depend on the size tsaka kang power kang generator. Okay. Oo. Okay. Siyempre kung masadit masuharan ni. Yeah. Po tadit man sana ang pigapod ka na hazards na piginit. Opo. And we should also identify kung ano ang mga hazards, Sir Hen, na dulot kang pagkakaigwa o pag-operate ka na generator. Okay po? So inot na inot po, sabi tangali nabanggit na ang smoke. Iya po. Okay? Iya po. So, ang smoke contains carbon monoxide. So, mas magayon po, through and through, may magayon na ventilation, away sa tawo, na ensure na dahil po malalanghap itong aso. Iyon. Okay, so yan ang first hazard. Opo. Second hazard, yan po sa noise. Yan. Po? Correct. Yes. Grabe. Noise. Oo. Dahil ka man halimbawa, nagkaigwa ng carbon monoxide pero nabungog ka man dahil naraning mo, diba? Iyo baga. Oo, ang noise. So, ang noise ka po, even as the smallest or the simplest generator can emit more than 90 decibels. Ayun. So pag 90 decibels, Dok, day ang kaya kang talingatan na kontrolo na dangugon kidro diretso, di ba? Yes, definitely. Oo. And baka magkaramso iba. Natangay na araman ni Doc na more than 90 decibels yan. May tigapod po kita sa safety na arm's length rule. Yun. Okay. Ang arm's length rule, ibig sabihin, if two persons are talking na face-to-face or with each other with a distance of an arm's length, pagdain na po silang magkaintindihan, because there is a presence of noise. Correct. Definitely, that noise is more than 90 decibels. So, yan po, tigapod ng arm's length rule. Ang talingat na po, Dok, bago magpanagos mo yan, kung di ako nasasalat, correct me if I'm wrong, ang gari kaya tagalong ng talingat hanggang less than 80, tama ba, decibels? May standard kita dyan? Sa mga po ng International OSHA or Occupational Safety and Health Standards, it's 90 decibels for 8 hours exposure. Ayun. Lesser than that, much better, siyempre. Dai ka masyadong or dai masyadong marurugado ang eardrum mo. Sabi pa nga sa mga hazards ang pig-measure ta po dyan, ang factors are first intensity, kung gaano kakusog, and the length or duration of exposure. Yan. Okay. So balikan ta, Dok, ito sabi mo na pag nag-uuro ng duwang persona, pag dahil na ka mo nagkakadinagutan sa distansyang arm's length, gari 1 meter yan na, Dok? 1 meter. 1 meter. Pag doon na ka mga duwa nagkakasinagdinangago kang pagtram nito, gusto sabihin, ang ribok na nasa palibot nindo, more than 90 decibels. Tama po, Sir Hen. Okay. So ano po, Dok, ang implication po kaya? Go ahead po. Ano po ang implication pag araw ka ng sitwasyon? Okay, pag-araw po kayo ng ang implication, pwede nga pong mabungok sa sarong tao and siyempre pwede siyang magka-experience ng headache, tumaas sa blood pressure. Pwede siyang magka-experience ng deafness o pwede siyang magka-igwa po ng deafness o pagkabungog. Ayun. Yeah. Oo. Kaya nga po, ang in bigger generator or gensets, to avoid the nose or to lessen ining mga hazards ta, biga separate po baga ini sa
sarong building or compartment, i-enclose pa siya. Correct. Oo. Oo. Pig-enclose pa siya, tapos so iba, pigkakagan ki maray na ventilation, po. So iba nga, pig-insulate pa po yan para at least maging siyang malesen so noise or maging sabi nga ni silent. Po. Pero may mga generator na po kanya ng mga bago na so sinabi nindang noiseless or silent generator, but it doesn't mean that generator is completely silent or di mo madadangog. Yan. Po? Oo. Ang gusto sabihin lang po kaan is that pag pinaandar mo si generator, more than 90 decibels ang maiinit po nindang sound. Unlike ang mga conventional or mga ordinary types of generators. Okay. So Doc, ayan, so sabi mo ng ano nga so risk sa generator. So noise? Ayun po, ito sa mga hindi po sa mga pigaputang risk or hazards. Yan, First, hazards. Noise, second smoke? is noise. Noise. Ano pa po, Doc? Ang mga hazard. Ang pangtulo po, remember na ang generator day maandar yan kung warang gasolina or diesel, so fuel. Eksakto. Okay, go ahead po. Okay. So sa fuel, natural po na wala man kitang masina para mag-operate yan o magsalin kay gasolina. Po? So, pigigibo mo po yan manually. Yes. Okay? Yes, correct. So, duman pa sana sa pagsalin mo ng gasolina, may hazard na naman po yan, Sir Hen. Inot na inot so fumes na maluwas kan sa fuel. Yan. Harmful na naman yan, napasangap mo. Okay? So, mas magayon man gila yun na habang nagsasalin ka po kay gasolina, naka-PPE ka, naka-mask ka po, and naka-gloves. Yan. Oo, kasi pwede man na accidentally sa pag-iidali mo ngayon na mag-refuel, maulaan ka. Okay? So, corrosive yun remember na mga corrosive is pwedeng maging toxic sa skin. And if you are allergic to such chemical, pwedeng mag-cause inining contact dermatitis. Po? Then later on, pag nanggatol, siyempre, kakaluton mo, maiwasan na maglugad, pwedeng magkaigo ka ng skin infections later on. Oo. And aside from that, Doc, sabi kan texter ta, correct po ang nasabi ni Dr. Chris. Sabi kan sarong reaction ta, Henry, iyan po na pagsalin ki generator, mostly po nakabugtak sa manual, na dapat naka-off ang generator bago ka magsalin ki gas or crude. That is why po, bago ka magpaandar, hilingon mo na kung saan abot so level kang gas or crudo. Opo, tama. Tama po ito. I agree with itong susarong listener. Actually, I will come into that sa pagsalin. Thank you for adding that. Thank you Okay. Sige po, Doc. Yan pa. Since na nabanggit na nga po, sa duman sa toxicity, make sure po na talaga in any operating machine na kinapaipuhan na magsalin ka or mag-refuel ka, except for those na talagang may study sinda na pwedeng mag-refuel na bukas ang makina. Kita ba ang mga vehicle, talagang pigre-require baga kitang mag-turn off. Yes po, correct. Okay? Correct yan. Correct. Tama? Oo. Pero may sarong vehicle po na pwedeng mag-operate na mag-refuel ka. Iyan. Na nagandar ang makina. Mid-air. Iyon. Anong auto tabi? Diba? Ang aeroplano pwede kang mag-refuel mid-air. Pero with extra caution po yan. Iyong mananggad, Iyong mananggad, habang nag-aandar. Mapasok ang makina habang nagre-refuel mid-air. Sandali lang kaya mga ladies and gentlemen are going to have a refueling. Diba? Ladies and gentlemen, for the meantime, I will turn off the engine because I will have versus to sigurong may nasabi sa pasahero. May malinis ba? So, yung mananggad, ang kwan mananggad, ang aeroplano, pwedeng mag-refuel na dahil nag-off kang makina? Iyo po, opo. Yeah, okay. Pero talagang may mga, sabi pa nga ni exceptions po yan, and talagang may mga studies po kansin na ginibo na talagang dapat ingat. Actually, yan ang pinaka skilled dapat ang mga nasa refueling kan, pati pilot. Iyo. Special skills po yan. Iyo. So, Dok, yan na pag-refuel na yan, gari mas dangerous siya kung ang isasalin mo gasolina mismo kumpara sa crudo? Definitely po,
Kasi ang pig-upod na itong pig-upod ng flammable level, itong combustion level na pig-upod. Ano po? Oo. Remember na there's a difference between flammable and inflammable. Napansin ba yan natin sa mga sa mga fuel? What is the difference ba with between flammable and inflammable? Okay? Mas magi-spark po ang pag-upod ng flammables. Yes, madali magkarara, magkalayo. Yes, such as sa mga pag-upod ng jet fuels. Ano po, mga high combustion po yan. Ibig sabihin talagang, Diyos ko, may ditsa na mag-spark dyan, masabog po yan. Mga high octane fuels na pag-upod. Ano po? Okay. Okay. So, fuel na po. So, next, o kaya man po, pigarayo taman po yan, in case may mag-leak, may mag-spark, kaya pigagat na enclose, hindi po siya makalatulos sa laog ng arong. Yes, Kaya dapat talaga may special compartment siya. Pangapat pong hazard, Sir Hen, vibration. Vibration. So kadal-kadal, yug-yug. Yug-yug, naga-vibrate yan. Actually, ang definition po kang vibration, it's more likely felt than heard. May mga machine magkakitang di man natutunog, pero pag kinaputan mo, nag-iiro. Ang cellphone ka, may mga vibration po yan, pero data na mamalayan. Pero ang generator, man ang nagukandok, ikaw man ang gagkikuan, ikaw man ang gagkide man nagtatanog, pero pag kinaputan mo, nag-ihiro. baga Sir Hen, namamatian mo siya. Okay. So, kaya, to avoid ining vibration, dapat magapiga-insulate ini, or yan ang mga maski sa gitna genset, dapat po ka nakapatong yan sa wood, or better, sa mga rubber, itong mga lumang ng motor. Iyo, sabi do kan sa rong texter na, nakakatatanda na ipatong mo sa tire. Use tire. Yes, tire nga, yung nga po, tire. Ang rubber po is, kumbaga sa the sound, mas maharang mo po siya, mas na-absorb niya ang vibration. I see. Rubber is a very good insulator against vibration. That is also the reason, Kuya Hen, kung natabaga ang handle, kang bisikleta, kang motor, maski ang handle tadigdi sa auto, it's made of rubber. Para din mo masyadong ma-feel ang vibration. Vibration can cause stress. Correct. Okay. So vibration, mananggadan. So ang para ma-lessen yan, ipatong mo sa rubber or sa kahoy. Machine. Okay. Tapos siyempre, protection man duman sa ilungon mo, mas maribukon po ang genset mo pag naka-directly yan na naka-apod dyan, na nakapatong or yaon sa floor or sa cemented area, mas maribok po siya. Okay? Iyo mananggad. Okay. So ang process na itong apod na duman is insulation. Po? Okay. And number 5 po, definitely, ang generator, pag binuksan mo, ma-produce po yan kay current. Okay? Kuryente. 220 volts yan. 220 volts, di ba? Yes, 220 volts yan. Iyo po. So, duwang klase pag ang generator, yan ang mga sadit na yan, you can directly plug in sa outlet. Then certain areas lang ang pwede mong mapailawan. Or directly ilalag mo ini sa fuse box or sa circuit breaker kung gusto mong generalize dyan sa mga Dracula. Iya po. What I'm pointing out is that kung di mo aram, kung di ka aram sa pag-install kaan, mag-upload ka na sana po kay electrician o kung sisay man na may knowledge regarding pag-install kaan. And make sure again na naka-off ang circuit mo. Okay? Takon naka-on yan, madalaganan sa APEC. Sa APEC, like what happened kang sulas na incident regarding sulagadan sa kampo. Although ongoing pa ang investigation ka ito, there are these facts na pwedeng may naka-on na genset, low voltage, nagdalagan to high voltage, kaya na duminalagan sa kwan. Si Kuya Apek. So, according din si GB, may generator kami. Pag dahil may inundigdian diyan, inoff-digdian kwan may. So, ano nga po kan yun? Circuit breaker. May sarong terms in da eh. May terms in da kandok. So, may pig on and off.
May term sinakaan sa electrician, madalang tapotong ko si Jun, yung technician ta. Ano nga, Ayo, so mga double so, throw. sa mga automatic Dok, na. ang po din na Dok sa electrical, double throw. Double throw. Double throw. Oo, double Iyo. throw. Di ba ba mo So, yan? pag may kuryente na, automatic ma-shut off si generator. Yes. Opo. Yes. Oo. Pag ito na mo itong deck ang double throw, pag idon man generator mo, madiretso sa kable kang kuryente sa lawas kang arang mo. Iyo po, opo. Pati ang buong barangay, sa supplyan mo, masabog si generator. Okay. So, ikaw siyang nag-produce siya kay electricity, then definitely, pag napasa lang mo, pwede mag-cause fire. Okay? Yan. So, dapat, ang mga may genset man, dapat partner ko yan, Sir Den. Pag nagmakal ka kay genset, magmakal ka man tabi kay fire extinguisher. I see. Okay. Oo. Anyway, maski wala ka man talagang generator sa harong, ang fire extinguisher is a very vital equipment sa laog kang harong mo. Ano po? Definitely before bago mo may nag-start na fire, before mag-abot ang fireman, sana mapuntain mo na susulo. Yes. Diba? Yes. Kung sa buhay, igwa kitang pick-up na first aid, CPR. O sa fire, igwa man kitang mga first aid dyan, such as na sprinkler, yung mga water valve systems na yan, o kaya ining fire extinguisher. Okay? Opo. Dok, may text day. Sabi ka sa rong texter, pag itanong po kay Dr. Chris, kung ang generator pag nasunog o may apoy, pwedeng buhusan ng tubig? Hello? Dok. Kung ang generator daw cases po, hindi po siya mag-work out. Ang pinaka-ano po dyan is sana kung may sanding ka. Ano po? Meron tayong mga fire extinguisher na capable na yun sa mga highly flammable. So, di pwede ang tubig? Di man ma-work yan? Hindi ma-work ang tubig. Diba, nagsiseparate po ang oil sa water. Sa tubig, yes. Okay. Opo. Kaya ilingon mo po ang mga mga oil spills sa ocean. Iyon man ang nasa ibabaw kang tubig eh. Tubig na yan. Nasa ibabaw po sindatang tubig. Di po nagsasalakyan. Kaya ako siya maray na di siya masyado mga control to fire. Ang pinaka-ano dyan is get a wet blanket. Pato mo dyan. Di ba itong blanketing na pingapot. Or bye-bye or something na pwede mong itapon dyan na di nasusulo. Okay. Sige po, Doc. Ano pa po ang dagdag? So far, ito man sana po ang and of course, pagkatapos mong gamiton po ang genset, isaray po. Sabi ninda nga ni, hot item nyo ang generator. Kung takot kang iluwas, make it safe. Magbumakal kang kadena or whatsoever, gakudan mo yan. O kaya, di ba? Dahil mo lang ilan po sa laog kang harong mo. Sabi nga ni Dr. Chito, dahil nga nawara generator mo, nawara man sa buhay. Yes, opo. Sabi ni 8272, dapat pala igo ki Sandman andara bye-bye ta ugwa nga ni ki fireman pero tubig andara Sandman. Yo, Sandman. Ito. Sabi ka sa texter, dapat po gayon i-consider ang paros konsay hali, lalo na konsay nakabugtak ang generator, tapaminsan baga po, makusugon ang paros, kung pasiring sa tawo ang paros, delikado mang giraray, maski may distansya ang generator. Dr. Chris. Tama po yan, opo. Sabi nga sa ventilation, di ba, you should be opposite of the hazard. Di ka maghampang. Lalo naman baga yan, tiga-apply taman po yan sa mga nag-spray kay pataba. Iyo. Okay? Kay mga fertilizer. Pag nag-spray ka kay fertilizer, ang number 1 mo as a farmer, mo dapat ang direction ng paros. Yes. Dok, ito sabi na 2160, pwede po itaning sa auto ang generator habang nag-aandar? Two working machines po yan. In some other cases, magpasiguro na lang po na dahil magkaigwa po ning tigapot ng sulo. Dapat may fire extinguisher ka. Ingat lang po. Pwede man po talaga mangyari yan na ang pig-operate mo sa nag-aandar na machine. Iyo. Kung ang auto, Dok, naka-stop, tapos itinaning mo sa generator sa garahe. Kung
ang auto naka-stop tapos itinaning mo sa garahe. Oo, sa generator. Garahe nga yan, garahe mo. Di siyempre nakapark sa auto mo, mag-aga yan dyan. Tapos yun, sa generator mo sa inutan, mga 2 meters nga yan, 3 meters ang distance, o 1 meter. Okay. Yan. Oo. Itong terms na sulo, most likely it will not occur na nakasara so pigapot ng machine. Ano po? Ayun. Ang pinakaanokaan is itong aso na pwedeng maglaog sa laog kang auto na pagsakay mo, yaon pa dyan sa presence of carbon monoxide. Kaya I would Ayun. advise na paglunad mo duman sa auto na itinaling mo sa generator, buksan mo tulos ang bintana, para magtagos-tagos po ang hangin, para maging well ventilated po muna bago mo i-close and buksan sa aircon. Sakawon mo na. Itamalag ano man sa vent kang aircon, Iyo po, tama po. Ayun, ito. Good afternoon. Ito, Doc, additional database sa hazard. So, init kang tambutso, pwede ka madalnitan pagsaray mo. So, init na kang tambutso na pwedeng makasulo sa Ayo po, kulit. opo, hit. Iyo tabi. Hazard pa ito, di ba? Thank you for duman. Pwede ka man magkano ki-burn na sigasabi niya. Ano po? It's 80 to 200. Matindi man ang kung gano'n niya. Mainit man ang tambutso. Iyo. Ingat lang po, may mga generators po kaya na ang tambutso is exposed duman sa tao. Pero there are other generators na insulated naman yan. Ilingon mo sa tambutso kang auto ay kang mga motor po ngunyan. Ano po? May mga, sa mga bagong luwas po ngunyan na motor, itong tambutso nila, na-insulate na po yan ki-rubber para ma-prevent ang pigapot ng burn. Yeah, okay. Thank you po naman sa nag-text. Ano po? Yes, very good man ito Very good man ito. Oo. Okay. Siguro, estudyante ko yan, nag-attend yan ki-coach training. Ito daw ka, 80 to 72. Pwede po ikarga sa pick-up vehicle ang generator while umaandar mag-aga. Ikarga sa pick-up. So pick-up truck ba? Pick-up, nag-aandar ang pick-up, nag-aandar ang generator. So, auto din nag-aandar na sa garahe ngayon, for example. O kung ano. Pwede man po. Pwede mag-aga sa ibabaw, di ba? Sa ibabaw. Basta i-insulate mo lang po. So marurugado man ang bakal mo kan. Iyo. Ipatungo lang so generator mo sa rubber para din para malesen so vibration. Pero kung nag-aandar pareho, delikado yan. Dahil pag-ibuhon yan. Delikado. May risk mang gila yun. Opo. Ayun, okay. Salbatana, Dok. Paingurag na hapot. Lagan, tubo, paluwas sa harong ang tambutso kung kanjinset. Dok, advice tabi Tama, sabi ka pwede ba? po. Halimbawa kaya pag-abot kang combustion, extension, makaka-poky pipe. Halimbawa kaya nasa... Ventilation po yan, that is under ventilation. That is a good idea. Kung talagang wala kang maluluwasan kang genset mo, tagan mo ki-hose, itong rubber hose. Iyo. So, dahil nasusulo. Yes. Paluwas. So dahil nasusulo, na ano man siya, heat resistant, iluwas mo somewhere else na talagang paluwas duman sa arong mo. Pero make sure na talagang sara niya, so salod niya, so kapos na, so paluwas duman sa bintana kang neighbor mo. Iyo po. Ang ipaganika na pigigibo po. Dok, karaman sa ito. Sabi ko kaya. Sa neighbor. Sa tambutso. Sa neighbor mong kadagit. Or sir, ang pinakaano ka is electric fan kung wala kang host na mahiling. Pero sayang kang kuryente mo. Tutukan mo kay electric fan. Tangaling insure mo na talagang ang buga kang katusok, talagang makopalao. Kaya lang Dok, so ribok baga, so noise, kunya sa loob kang harong mo, maski sa luwas ang tambutso, may noise manggiraray na problema. Diba? Iyo po, igwaman po giraray. Siyempre, enclosed po ito. Ma-reverberate ito, ma-echo po ito duman sa mga corners, duman sa mga walls. Ano po? Ay, pangyari. Alas 4 na, Dok. Kaskasol. To be continued. 35 minutos kitang dalalawa ni kadakol pangapot so rubber hose na silencer may baybay sa puro, pwede ito? Pwede. Di ba? Baga, ang ibakaan talaga sir, may filter pa Iyo po. para pagluwas sa environment. Di ba sa
sa waste management sa Clean Air Act, Iyo. dapat talaga Malinig. ang gabos na waste na i-dispose mo sa environment, Malinig. i-treat mo muna. Yeah, okay. Gani may hapot. Hello? Hello? Yes, Opo, good afternoon po. Ano pong hapot? Good afternoon po sa inyong programa. Opo. Ano pong hapot, ma'am? Ano po, concerned citizen po ako. Dito sa barangay Lamba po ako. Oh, ano po ito? Ano po kaya, kung bakang Oh. Oh. Ay, madami yo. Ko i-text arog ka nang ibon mo tabi. I-text mo po sa kuya iyan, ta ipo-forward ko po sa apik, ha? Iya po. Okay, complete details po. Complete details, ha? Okay. Apik ang problema kay ito, Dr. Chris pala. Apik pala. Saga naman, Dr. Chris. Sige. Saga naman, another 30 minutes. No, tao ni, kadakol pa nga po to. Isus ko, 14 pa ini. 14 pa. 14 isus ko. Dahil na kaya ini. Last, nakalakba kahabas. Last na, anjin sit ilag sa cage na nakalaktaba kahabason. Dr. Chris, saga naman. Napunam ta ka naman tabi, ha? I-continue ta tabi ni. Tara ko lang Okay, naghapon, ha? Sir Ren. Okay? Okay, Sige po. thank you very much po. Yeah. Thank you sa Kapos po listeners. Thank you once, Sir Ren. Opo, Ingat thank po you so po. much. God bless and stay safe po. Thank you. All right. Mga tugang Dr. Chris, giyanan po ang sa tuya. Tabing kaoron. Kasabago po, alas 3:30, may time check kita. Uni pang oras niyan, dara niya. An oras hatod sa Indokang. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-Joy Antibac. Iwas germs. Iwas sakit. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sige, Miguel, salamat. Maparam na ako. Alas 4 na. Ano? Iyo. Iyo. Iyo baga. Okay, thank you, ha. Thank you. Alright, bye-bye. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Saga naman. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol ang sa puso ko. Ang saindong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na panahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata